kaya gumawa. Ito na siya, avocado. Ginagawa mo. Yummy. Yan pa bukatas yan, yung avocado. Avocado. Sarap. Galing po to sa aming sariling tanim. Ayan. Favorite po to ng panganay ko. Siya lang po makakain ito. Wow, sarap po. Kailangan natin tanggalin yung nasa loob. Pinahinog po namin siya ng kadalawang 2 weeks po siya bago na hinog. Ayan po. Avocado shake. Wow, makakaingit naman sa panganay ko. Kakain ng avocado. Ang lakas ng TV. Ginagawa mo. Ito po naglalagay na tayo ng avocado sa ating tawag ito? Blender. Dapat yung anak ko na lang gumagawa nito eh. Ay, naulog pa. Ayan po. Medyo matagal-tagal kaya dapat putulik muna. Post ka? Kahit ito rin pakita mo. Ayan, malapit na po tayo matapos at malagay sa blender. 3 avocado. Kalahati nito kakainin ni ate. Tapos na. Okay, tapos na po. Tapos na natin ilagay yung avocado. Meron tayong instructor dito yung nagtuturo sa atin. Tapos lalagay na po natin yung gatas. Lalagyan po natin siya ng sugar 1/4 tapos sa atin lang natin kalahati ng 1/4. Ayan. Lalagay na natin yung gatas at saka sukal kayong siyempre yung avocado. Lalagyan po natin siya ng yellow. Kusang pumunta rito. Okay. Takpan natin. Tapos ilagay
itong gatas na isa para masarap. Yan. Okay na siya. Wow, yummy talaga. Okay, ayan. Dahil okay na siya, kuha tayo ng lalagyan. Ayan. Wow, sarap. Avocado shake. Perfect. Thank you. Salamat sa panonood. Thank you po. Thank you. Bye-bye.